Wet market. Sibuyas. Nilak mo? Dumanding kayo sa may iba. Ha? Oo. Dito kami ngayon with Toby. Nabibili mo, Tobs? Wala. Wala. Parang doon kami. Gulay. Sige, hindi magpagpuan kami. Ilan na order mo? Inom-inom man lang di kami. Yan ang kapay nagluto. Bangat lagi na. Kabalo. Anong oras mo kukunin mo? Bukas na lang po. Abo. Sino dito? Yung kwan. Parang piniprito na. Yung hindi siya basa. Bakit pag gano'n nasisigar? Mabilis masigar? Ah. Favorite food daw. Ay, bro. Bakit po? Natin dyan. Eh, maliliit na ang palayo. Nanagal ko na. Nalalay Dapat ka. yung ikaw. Ano yan? May nabalatan na? Oo, nabalatan. Ay, maganda. Hindi ka na magbabala. Ano naman kayo? Favorite ni Toby. Hindi mo favorite yan? Ito, patani. Kartes niya ay... Cardis. Yan palang kinakain ni Cardo Dalisay. Cardis. Na, Toby. Market. Ito talaga size nito. Maliit lang din. Native kasi ko sa akin. Ito yung mga malalaki. Ito parang ito Pang parang. konto yung pang pakbad. Ano dito buti ko na kayo? Mukha mo. Magkano? 100 isang ano? Nakakasot. 100 daw. Nagkapon na nga. Ito ay maning malupa. May salupa. Maling malinis. May salupa. Nakakasot service sa likod.
Dalawa. Tingnan mo yan, baka yan puti. O yun, white yun. Ha? Uy, maganda nga yun. Ayaw mo na may ibang kulay. Nagmamano si... Kumay sa dulo? Ano na pero kaya? Pagkikita mo yan. Na. May dala ba tayo ko? Ayan. Kay Mito. Kay Mito. Ano ba yung dalawang? Sibuyas. Oh, asa na Toby? Yung mani. Tataasan na. Ano? Saka pa, me. Pang? Oops, sorry. Nakakatakot sa sakit. Ha? Hindi mo na ba sa akin? Akala ko nasa iyo pa. Iba naman karne. Ribs. Matagtag na kayo.